So ito po mga bay, December 22, 2019 po ito nakabit natin ang ating gulong na CST brand 7090 by 17 round. So ito po yung sa likuran natin na gulong dati na 6080. So ngayon nandito na siya sa harapan natin nilagay at kasabay na rin natin siya ipapakita kung napudpud na ba siya na sa harapan natin siya nilagay. At yung sa likuran na natin is yung CST na gulong na po ang ating inilagay sa panahon na yun. So ngayon may papakita ko sa inyo kung napudpud na ba siya sa ilang taon. So ngayon is 2022, buwan ng May 28. So malaman natin kung napudpud na ba yung CST natin. So nakikita niyo yung CST natin, di ba ang ganda? Yan. Brand new talaga yan. So ang price niyan is 1,480 pesos. So sa 1,480 pesos, ilang taon ba natin to ginagamit? Kung ilang taon ba natin to na experience? Kasi dati nagbili lang ako ng mga mumurahing gulong, 400 plus lang. So madali lang siyang mapudpud, hanggang 2 buwan lang nagamit natin, napudpud na siya. So yun lang po ang aking maishishare, kasi review natin to sa ilang taon natin gamit tong CST natin na gulong sa likuran, para na makita ninyo kung gaano rin katibay yung gulong na ginagamit natin na CST brand. So maganda yung brand na yan mga bay. Sa paggamit ko na yan, maganda yan sa banking, street, kahit sa drag race, maganda yan kung makapit yan na gulong mga bay. So ngayon, may pakita ko yung gulong at isishare ko rin kung ano ang na-experience ko sa ngayon, na ipapasok na natin yung video natin about sa ating review sa ilang taon natin nagagamit tong CST na gulong, kung gaano kaganda. Ang hindi ko lang nagustuhan sa kanya mga bay, nakita ninyo yung kanyang gulong na sa likuran, di gaya dito sa bagong nabili natin na gulong na brand niya is Maxxis. Kita nyo yung Maxxis mga bay. So ganyan po kaganda ang kanyang design sa kanyang spike. So ito, hindi ko to nagustuhan pag una kong bili, pero wala tayong magawa kasi walang ibang gulong na nakita natin na maganda yung spike nung panahon na bumili tayo. So shoutout sa Arom G na motor shop. So dito tayo nagpakabit sa kanila nitong gulong, at dito rin natin to binili. At ngayon, dito rin ako bumili sa kanila ulit ng Maxxis na gulong. So ang binili ko na Maxxis mga bay is 6080. So balik tayo sa maliit na gulong mga bay. So ito na po yung video sa ating gulong ngayon sa CST brand na 7080 90 by 17. So ayan mga bay, ito na po yung gulong na sinasabi ko sa inyo. Medyo matagal na nagsiservisyo sa atin. So tinanggal natin pati yung interior na to mga bay. Same rin sila na wala tong butas sa tagal-tagal niyang nagamit. So nakita naman ninyo kung kailan ito nakabit. At ngayon na buwan is 2022. So 2019 to, December 22 ba, kung hindi ako nagkamali sa sinasabi ko sa unang video. So tignan ninyo ng maayos mga bay. Yan. Di ba? Medyo manipis na siya dito, pero hindi pa to, goods pa to mga bay. Ang nakapangit lang nito mga bay is ano po siya, medyo madulas na dahil wala nang spike dito. Yan. Dito sa loob, makapal pa yung sa loob niya mga bay. Tignan niyo. Yung sa loob. Yan, makapal pa. So, itong gulong na to, ibigay ko to sa aking papa gamit sa kanyang motor para magamit niya. Ito interior mga bay, wala pa tong sira. Dito lang, tarang dito. Yan, may taya na. Kinain ng kalawang. Yan, medyo mahirap. Pero ito, goods pa to mga bay. So yan, at least yung CST is hindi tayo pinahiya.
sa tagal-tagal niya nakakabit sa ating motor, hindi siya bumibigay, hindi siya naging sakit sa ulo, hindi siya naging madaling ma-flat. So ito po yung bagong gulong natin na kinabit, CST brand, and hindi po, Maxxis at saka naka-tubeless na po tayo. So maganda. So medyo maliit na yung gulong na gamit natin ngayon. So yung sa harapan siguro ganyan rin ang bilhin ko, 6080 rin. 6080. Yan. Yan po. 6080. Yan. Yan, 6080. So ayan lang ang masishare natin sa CST. 7090 po to na round. So maganda rin yung CST, pero yung CST mga bay, hindi talaga tayo makahanap ng ganitong klaseng spike. Ito talaga ang gusto ko na spike mga bay. Yung mga ganyan, may curve sa center para mas maganda siya kumapit pag straight lang yung daan. Pag sa banking naman, itong kumakapit. Ay, itong CST is wala to mga bay. Wala tong curve dito. So yan lang, pero at least goods naman yung CST. Matatagal-tagal rin natin nakasama to. So itong bagong gulong natin, so malaman natin to kung ilang taon to magsiservisyo sa atin. So kasabay natin to ma-post nung nagpapatubeless tayo. So doon na video. So itong video na to isi-separate to. Continue to sa ating CST. So yan lang siguro ang masishare sa ating vlog ngayon. So salamat sa pagpanood. Bye bye.